The Tigwahanan Manobo, an indigenous group from the southern Philippines, is known for its rich cultural heritage and deep connection to the natural world. Their music plays a vital role in preserving their history, with traditional instruments like kuglong, a boat lute, and bangkakawan, an indigenous percussion instrument, creating distinctive rhythms that echo through generations. The tribe's music is often intertwined with rituals, celebrating life, harvests, and spiritual beliefs, fostering a strong sense of community. The Tigwahanan Manobo maintain a resilient identity, preserving both their ancestral traditions and their bond with the land. I took this route to go back to my roots, to learn and gain wisdom from our Manobo brothers and sisters living near the Tigwa River. This is Kuglong Panagtigo. When we finalized our things and our company has arrived, we were oriented of what to expect in this journey. With that, I look forward to immersing myself in the ways of the Tigwahanan, eager to learn from their deep sense of community and respect for tradition. Their connection to the land and each other offers a valuable perspective on living with purpose, unity, and a harmonious balance with nature. Upon crossing the Tigwa River, we have offered our 1 peso coin as our respect and our first visit in their community. And when we arrived, we were welcomed by the sound of Bukidnon.
Tiguanan people live in close connection with their traditions, holding sacred practices passed down through generations. Their lives revolve around communal activities that strengthen ties within the tribe, whether through shared rituals, feasts, or collective labor in farming and craftsmanship. Unity is reflected in their respect for elders and the wisdom they impart, guiding the community with a sense of purpose and collective responsibility. They uphold the values of cooperation, ensuring that everyone contributes to the well-being of the group, fostering a spirit of togetherness. Through their deep respect for tradition, the Tiguanan continue to preserve their identity and unity, sustaining a culture that thrives on mutual care and respect for one another. Salog? Salog. Salog. Murag salog ba? Salog river pero Ah. ibang salog. The hospitality of the Tiguanan people is a beautiful testament to their generosity and warmth, even in the midst of their simple, rural life. Despite having limited material resources, they have opened their homes and hearts to guests, offering what little they have with sincerity and joy, extending warmth and kindness to visitors, sharing not just material resources but also time, stories, and spirit. This selfless act of giving creates an environment where people feel seen, heard, and valued, fostering a sense of belonging. In their actions, the Tiguanan embody the idea of being a light, illuminating the lives of others with their openness and compassion. Their hospitality reminds us that we too can be a light in the lives of those around us, offering warmth and kindness regardless of our circumstances. And when we come back to their community, there's a place we can call home. Maro silong katalangon. Tiya. So, mga makaliyog tano, mga karon dumakatano kunto kahit sa ini, mo piano maro silong, talangon. Mayang gabi sa tanan. To mga rumako kahit sa ini, mo piano maro silong. Mo piano sagol-sagol lang na ako kay pramasabtan yun. Sa amo ang tribo nga Tiguahanon, kaning yun ani ang ginaluto sa amo kasagaran mga sinugbara. Isa na nga
ginasugbagin namo din is kasilo or kamuti. Oh. Pero gitawag ni sa amua durotong. Gitawag na sa amua sa tribo nga Tiguhanon is durotong. Kana bitang murag kuan lang siya ba kaning maghaling lang nga maghaling. Oh, yung ana lang na tradition ginamo ning yung ani durotong. Kibali hinarangan kung sa amua sa among katigulangan mo ni ang among pangapi. Mao gini siya tinuod kay sa amua wala ginang kape. Oh. So muna nga magdurotong gid mi. Lahi po tong maghaling mi ang kuan kanang durotong yun ani dinagko nga kuan tapos katong maghaling mi nga ginagmay mo to kuan nga gintawag sa amua totomog. Totomog. Basta dinagko na ganit durotong. Totomog but pasabot nga maglungag. Totomog. So, yun ani dapat unta na mga mais, mga kuan nga isugba nga kamulo ang mga katigulangan sa mga nga kamulong ga gukod or ga sugilanon na ginapaabot nga sinugba. Unang-una nga akong isugilon din sa inyo about sa kinabuhi sa usa ka Tiguhanon. Nganong nakasustain, nganong nakasurvive nga wala may insakto nga mga kuan. Ang kinabuhi sa usa ka Tiguhanon nagsugod gyud sa pangalalin. Pangalalin, but pasabot ginatawag na nga pangalalin katong dili pang ayon nga nagburot ang tiyan. Pangalalin, di panamkon. So sa amua in pangalalin. Oh. Dili na siya ingon nga ni kuan na gid siya, ni dako na gid ang yang tiyan. So hangtod nga pagdako sa tiyan muna gitawag sa amua igkaboros. Naboros. Oh. Kung gaiboros ginatawag na sa amua igkaboros. Hangtod nga iglosut. Iglosut kanang gipanganak na. Unya kanang bata nga mo pay paggawas gyud nga pula pa siya. Gitawag pa na sa amua nga malalabad. Hangtod nga magpractice na siya og lakaw, pirmero kanang mag-ana-ana sa dingding. Oh. Kuno pad. Og lidlid. Muna gitawag sa amua lidlid, og lidlid to alabat. Lidlid to alabat. Hangtod nga di na siya mugunit sa dingding, mutisting lagi siya tikang nga matumba pa siya matuad, muna gitawag din sa amua tuad lakaw. Ingon ana, kada kuan sa amua nga kuan agid siya. Hangtod nga mudako siya, gitawag na din siya mga hibatoon. Hibatoon. Hibatoon kanang dili pagid siya hamtong. Hangtod din nga mudako na siya kanang muhamtong na siya. Lukos ang gid sikan. Na gitawag na lukos ang gid. Kanang dunay kaya na niya ba? Manginabuhi. Kaya na siya kanang manlitag, mamalatik, mangaso. Dili na siya basta. Ang ginatawag na po din sa amua kanang kabalo na mangkuan. Muna siya mga panlisonan o sikan, mga panlisonan. Kanang nanay kuan gyud sa kung unsa ang panginabuhi sa lasang. Mga panlisonan on. Hangtod dayon sa kanang ikatigulang hangtod nga kana bitawng ang kasagaran gyud sa among katigulangan sa una. Kasagaran mamatay sila. Moabot gyud tag gatos. Pero kana dili na yung nga kanang gahigda na lang. Dili paskog pagyud tungod sa mga pagkaon nga ginakuan. Ang pagpanginabuhi gyud namo unang-una gyud nga pagpanginabuhi namo is kanang gitawag namo og ginatawag namo og sunggod to kamanga. Sugbok na doon. Ang sunggod to kamanga mahitabo na siya sa Enero. Kanang pirmero yung adlaw sa Enero. Muna sunggod to kamanga sa mua. Kung sa kuan pa New Year. Pero sa mua sunggod to kamanga. Ang pamaagi sa sunggod to kamanga dinhi sa mua ang among katigulangan magluto og katong mga humay namo nga iya sa kanang sa kamad-an gyud. Dili mi anang kanang nasa gikan na sa gawas nga kuan. Ang amua pagid nga
ang mga binhi na mo, pangkuhaan na mo, tapos lubukon, mo na'y among lutuon. Unya, ibutang siya sa nigo, ang kanon. Pagbutang sa nigo, ang tanan ng mga kagamitan sa uma, amo ng pangkuanon, tapos ipailaw mo na mo sa kanon. Para ng sundang, ng guna, wasay, ibutang na mo na sa kuan unya, tapos naadayin ang pinaka kuan gyud dia ang kamanga. Isa pod ang bairan simbolo sa usa ka kay balo sa usa ka tawo. Nga kung dili mabait ang usa ka panguna-una sa katao, wala. Mo na dayon nga pagkauman sa sungkod to kamanga, sa mo abitaw aw sa uban kuan man kaning bawal man nga iitsa-itsa ang kanon. Pero sa amo maghinungitay. Gitawag na sa mga pasong sungitoy. Maghinungitay gid na. Makita gid nga ang usa pa paghigugma sa usa ka community. Maghinungitay. Tapos gani pa ipaulbo pa isabuwag pa ang kanon. Gitawag na sa mua kanang isabuwag ang kanon gani igsalogbo. Oh. Tapos ang mga bata diya dili badlungon. Dili na siya badlungon. Magpasalamat ang among katigulangan kung ang mga bata daghan mga mumho nga nanangit sa mga ulo, sa mga buhok. Kay nganuman, usa ka na kasimbolo nga abundant ang among panguma. Kana mo'y among mga timailan gikan sa among katigulangan nga diin among nasunod. Paminaw ko, pwede yan ko umamatao. So, ingon ana ang ugma makita ninyo ang pagsayaw sa kaning bangkakawan. Mura ra siya og kuan, pero mo na'y pinakalisod nga i-play nimo nga instrument sa tribo namo kay nganuman. Dili pwede nga duha or unom lang. Kay ang gakuan ana upat ka babae, duha ka laki. Tapos ang naay gagunit dayon. Pinakaubos ana, pulo ang player. Way labot sa gasayaw. Unya og di ka kabalo, lahi-lahi man na siya tuno. Lahi-lahi man na, pero kung pamation nimo basta kay puro maayo lang ang ga-play ato. Tsada gid ka siya. Ang nagid siya rhythm ba. Yun ana. Unya kadungog mo sa idana. Kanang idana nga nga nisikat man karon. Oh. Ang idana sa tinuod lang walay si bisan kinsa nga moangkon. Sa tinuod lang. Kana si Pio bisan ipangutana ninyo, kana si Pio iguran anang utana sa ako unsa ang idana. Ako siyang giistoryan panahon nga gatudlo didto ko kay ako ang galid sa Kaamulan. Tingala ko mga kapin bulan nanay idana nga gikanta. Pero sa tinuod si Pio nangutana sa ako unsa ang idana. So gipasabot nako siya. Ang idana usa ka pagdaig. Nga gani pa murag na nalibog pa ang uban kay dili mao nga pagka istorya ba nga ang idana kuno pangkatulog sa bata. Unsa ni pagkatulog nga grabe ka jolly na nga kanta. Unsa pagkatulog sa bata? As the night goes deep, our eyes and ears were fed with the beauty of Bukidnon through their dances and songs, even if we can't understand their language. Pamarani rota pasa
Tan kolong to salum biro ko glala karun laga ko glala karun dalu pangsona kabaya baya kasona kang sing sikam yono tala tala kagayo no pamulalo seka kukuru tambangu so pamangu tutuki sana pamangu suara anak anong kisapu hila dalam magpigli kara dalang diru kamarani ru tapasam tulung to salum biro sona kabaya baya kasona kang sing sikam kagayo no tala tala kagayo no pamulalo sumpali ti al masumpali si apu no mangalawiya no masumpali no lukos kagayo no tala tala kagayo no pamulalo si kakuku kakit laka supa mangutu kukipan kuku kakit lukos kagayo no tala tala kagayo no pamulalo suku karo kakanong nong noko karo bakari no koruo no ka anak no runo ka mambuka no kola dudlongot no biya jotang ka anu kublala katala tala kublala kapamulalo si malakati yala kasuka kukuro dalu pangkola kakurasan mungkola panopiaan balon fiksi molun ka umpak bigayamo tanto panginang kakukumpak nanang nang kakukumbalo kakumbalon fiksi molun ka umpak bigayamo tan kamasa sindo besok paliwawo ya tawang no paliwagati babusok pamanggupo tuputan pamangiling-iling atin mamulakun mogulatin tanam kumogula dito paliwaro dulamam roburot mo uyun na wapurot mapakuyot miglinda kay kakalamak migumo kaalang iupog lalag karun lakakog lalag karun talukang di ba kono umpak miktaba kono kumbalo kakumbalon fiksi molun ka umpak bigayamo tan si masumpali si apu no kurasang kiron kay kong libu una waki kay kong liyang butok lalag na bumi liyang butok kaki na iling butok kayul kono iling butok patuto so pasikat ko kanami kog lalag karun kakog lalag karun kumbalon kung kamano rapi karuwala nolak ako rulong noralo kang oro kong iya rupag norokong iya kumbalon no tantun na kukubuun no tantun na ayun-ayun ko una ko iling kog monungon tasikan din kog lalag karun lakakog lalag karun dalo kang sumalo ko iya lakam natigaluon nun ka kumbalon fiksi mo lun ka umpak bigayamo tan ko lakag isang pinudo to tapen sampayan ano ko lakag sakon layan nun ka kinopin fiksilian ka lokal pigwila-wilap loko tiya lakako lakako kano sa yung kaluwayon no luluway ka bululutay-lutay ko lakag bang kulungon dududukolang ano lakako rulo no ralo kang kakogluungon nun kapasong ano to dahil ko lakag iksalo ublong nalo ko tiya lakaso kakukuro dalo kang kakokondonan nun ko lakag salo ka mayon ka iyan din pamalong kung kakabukaran dutilat kalumbay karukilo magkapanaling sindut alo di pa kakagayon mo ay pakakadalo rumoriyot kali gulong magkaruwalangan nulak ako rumlongon noralo kang sumala ko tiyala ako baka nagyanad kado kolongon nulak ako kumamo kado kakukong iyala kanot kakukuboy boy to pakulot pigayaran karipin pigayrayawan nino kakuknikino nang nang kakupakalot supakalot kukantat kano ripikuwayano kasupaliwawaya tawang no paliwagati babong sukamang gopot-gopot anang pamangiling-ilingan mula kun mo gulat sintanang kun mo gulat dayro taliwaro lama ko waro burod mo uyun no waburod mabako yun miglinda kay kakalamang igomo kaalang iyog lokotok pagtadong kulaka ko bayano o sumakakinanuyan doon bakolot no libatad no ripino mi bayano tuluwayin no luluway ka buludumutay kapakolot no libatad no ripino mi bayano maayun-ayun ka pamanayon nang dilang kakumong nang galumapang sikunon nutituhuan nulang midubali watut to marabito igo ungkorapito ibibuwaso ko kamatak mapalo kamotiyo loko kamatak mapalo kama ayun-ayun din ka kakukuboy-boy pamanayon nang dilang kakumong nang galumapang di kakukuboy-boy ko sikang pakalibuwas to kalukayaran awang ko kaluakat ibako daluro kusukon no iya nurok ikulon kakoton kinarin tarin tok manataran tok sikal no gomukon tok ipanurutong kolongon no langangaron no noralo kang kabaya kaya kaso na kang isi-isi kakagayon no tala-tala kagayon no pamulalo to amana iyas boy no amana oglomuka no amana manatara to magkakawan tok sikal no
malang kawan doon mo ino madiwan doon lang ato kakukutoog sikal kagkakigarun lukos kagayo no tala kagayo no pamulalo pag malang kawan udok malang kawan nun lang kakakukawiya po isuwaro karo na lukon yung wakaruna liwin no laka no po umakado mulug-mulug do suko ko kumaliling akoran holongon no laka karon longon no ralukang ko si kapaling bubugong karong holongon no ko isukuntat natin tunang kadutinan ako takosan ko kuwadon papuna warong bangkaling na kinoling kalis yun na kalabuyan Pasalamat ko, di ko magbabayo. Bugay kinabuhi, no matag sa baga. Silo, kamuti mo'y binggalos. As the first light of dawn breaks over the Tiguahanon community, a sense of serenity settles in the air, gently coaxing the world awake. The early morning fog, still hanging low over the river and rice paddies, seemed to hold the village in a quiet embrace, preserving its calm in those early hours when the time itself feels paused. The hum of nature fills the space birds singing their soft melodies, the rustle of leaves stirred by a cool breeze, and the distant sound of water flowing, unhurried through the streams that have sustained generations of the Tiguahanon people. In these moments, there's an overwhelming feeling of peace, of timelessness. The world for now is still. The village, nestled among the hills, stand at the intersection of nature's rhythm and the human spirit, quietly thriving in harmony. The people, most of them already up and beginning their daily routines, move with a grace that reflects the deep connection to their land. There are no rush, no hurry, only the peaceful certainty that the day will unfold in its own time. It's a place where one can't help but feel the weight of history, the stories of ancestors passed down through generations. You sense how the Tiguahanon people, with their deep respect for the land and traditions, have lived in balance with nature, guided by a wisdom that honors both the past and the present. The peaceful morning is a reminder of the simplicity and richness of life when lived in this harmony. This quiet morning in the Tiguahanon community is not just a moment in time. It's a reflection of a way of life. It is a call to slow down, to appreciate the small, beautiful details that might otherwise go unnoticed. The way the sun dapples the earth as it rises, the soft laughter of children playing by the river, and the knowing glance shared between the elders. In these still moments, you are reminded of what truly matters: connection, peace, and a deep sense of belonging to the earth and each other. As the day progresses, the peace of the morning will inevitably give way to the busyness of life. But in this quiet time, there's always the possibility to return, if only in memory, to that sense of calm and wholeness. The Tiguahanon community, with its peaceful mornings, teaches us the value of living gently and in sync with the rhythms of nature.
one day at a time. Unjukit bubungan, pamitaw punon. Unjukit bubungan, pamitaw kisilo. Pamitaw aguloy, yan takauyagan. Pamitaw kasilo, yan takauyagan. Ako ay umaawit at kayo ay sumayaw sa imig ng kultura na ating sinisigaw. Ako ay umaawit at kayo ay sumayaw sa imig ng kultura na ating sinisigaw. Kahuyagan. Oh, oh, oh. Kahuyagan. Oh. Kahuyagan. Oh, oh, oh. Kahuyagan. Asagi tagad to, ding. Andiyo kay to Kalunawan River, Mamaricos koy. Okay, so mahapit sa padari pala sa pag-shampoo. Sapit kay to guys. Okay. Shampoo balikan niya. Okay dah. Mamaricos pa yun, so uli kayo kung taon-taon. After sa first part nga is ritual. So nangaligo da yun may. Oh, okay, wala na nimaho namin siguro. Anday ka bayan kay Pamaricos? Ganyan. Kaya. Okay, mao daw niyang dalan. Yes, aragya. Nakita na naman. Yan. Oh, tuara sila. Tuara sila. Woo. Nalunawan River. Nalunawan. Oh. Mo na ingala sa ilang sitio pero river ang tawag sa ilang Nalunawan. Maligo ta. Antog ka piso, sir. Sir, antog ka piso. Antog ka piso. Maghatag ka piso. Eh, first time na ito nakakuha sa ilang sapa. Oo. Hindi tayo hulog ang piso. Diyan lang sa sapa. Diyan, bubble. Dito, sir. Dito. Duwanta.
Pamarihos. Salamat, dakal salamat. Kaya nga nalikot ka deres talunawan. Nalipet ako dako kay sukat ako kinabuhi kay dili tarong pagid nakani dire sa oban sa tribo sa dili sa atong natigsalog. Dahil so salamat kayo sa pagbiliw na nakani ko dire kay Ate Runiri. Yeah. Sa ako so nakabanding ko sa akong katribo. Nalipet pagid ko nakalaglaan dire. So dire sa village sa Tiguhan. So dakal salamat. Dakal salamat. Happy day. Happy. All. God bless. The Tiguanan's life is often overlooked in the fast-paced world we live in today. But their way of life holds invaluable lessons about community, respect, and living in harmony with nature. In their villages, every task, from farming to storytelling, is done collectively, reinforcing a deep sense of interdependence and shared purpose. Their traditions, grounded in the wisdom passed down through generations, emphasized humility, patience, and the preservation of the land for future generations. The Tiguanan people live with an understanding that their actions affect the broader community and the environment, teaching us the importance of sustainability and cooperation. These lessons are not fleeting. They are principles we will bring for the rest of our lives, shaping how we would engage with the world and with one another.